welcome back to my YouTube channel. This is Angelica, and if you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. Yes, may panibagong video na naman tayo. Yes. So for today's video is magre-review tayo ng products, but this time is hindi po siya Korean products or local products, guys, or galing sa Watsons or galing sa drugstores. Yes, so as you can see the thumbnails, the title below, guys, ito po ay isang Japanese skincare. Yes, so let's proceed na. Hindi na tayo but of course, I love my looks today, guys. As you can see, super black na black. Yung lips ko na siguro ang hindi black. Yes, black. So, let's proceed na. I bought this one for 196 instead of 336, guys. Yes, super nagbaba talaga yung price niya at naabutan kong nagbaba yung price. Nabili ko siya nung last week. So, overseas siya, guys. So, galing siya dun sa, hindi ko alam kung saan, pero overseas siya, guys. Yes, so ito, sat na siya. Pero marami to, guys. Marami sila. Meron pang pimples, pang remove ng mga acne, ganon. Like moisturizer, exfoliators, or exfoliating na products, guys. Marami to. Sa talaga. The first one is the serum. The second one is the eye cream, then the third one is the cream. First, guys, is yung ginamit kong cleanser. Bago ka gumamit ito is magki-cleanse ka muna ng face mo. Yeah, so yung ginamit kong cleanser is yung detox solutions, guys, yung black na meron talagang Japanese extract. So I use that one for this products. So first is yung serum, ayan siya. Japan Sakura Serum. This is best for shrink, pores, remove acne, skin rejuvenation. So, parang all-in-one na siya. Yes, kasi nag-rejuvenate yung skin mo pag ginamit mo siya. Yes. Next is nakaka-heal talaga siya ng mga pimples mo. Kasi dati, nung last week, nung hindi ko pa siya ginamit, guys, meron ako dito. Ayan. Dito na pimples. Ilalagay ko na lang siya. Ayan. Nag-heal talaga siya. Medyo, ayan, black or parang brown na siya. Nag-pimple marks na siya. Ayan. Ayan. Alam kong nakikita niyo to. Ayan. Malaki talaga siya, guys. Pero, nung ginamit ko to, yes, ayan, nag-heal siya for 3 days straight use, guys. Tapos, regular use siya morning at evening. Yes, ayan. Nag-heal talaga siya. Ito, nagko-close din yung pores ko. Unang gagamitin natin is ito. Itong serum, tapos yung eye cream, tapos itong cream, guys. So, ito is, nung ginamit ko siya, hindi masakit sa balat, hindi nagka-irritation or nagpipiling o yung face ko. Walang nangyayaring mga negative effects, guys, sa face ko. So, instead is, nagko-close talaga yung pores ko, nag-minimize yung pores ko. Yes, that's what I love this product na serum, guys. So, ito yung loob niya, guys. Ito yung product. Yan, nagamit ko talaga siya, oh. Ayan. Nakalahati na ako. Ayan. Super nice itong gamitin, guys. Super authentic niya. At yung products niya, guys, nakakakuha siya ng attraction or nakaka-attract siya sa mga mata ng mga tao, guys. Kasi, ayan, oh, super nice yung packaging niya. Ayan. So, meron talaga akong videos, guys, na merong verifications, merong ganito. Sealed na sealed talaga siya. Tapos, ayan, merong expiration date, ganon. So, para sa akin, at kitang-kita talaga na super legit niya. Kasi, binili ko siya sa official na mall or like
official na shop, guys. Yes. How to use this one is after skin cleansing. Yes. So, after mong mag-cleanse ng face mo using your favorite product, ay 2 to 4 drops, guys. Ito. Ayan siya. Okay. Ganun siya. Ayan. 2 to 4 drops. Pero sa akin is parang 4 to 6 drops yung akin, guys. I-spread mo lang siya evenly. Nice product talaga kasi nag-glow. Binigyan niya ako ng glowy skin, guys. Binigyan niya ako ng glowy skin. Yes, nag-glow yung face ko. Hindi naman parang glass skin or yung dull skin mo, guys. Dull skin is parang pinalitan niya ng pagiging glow kasi nagbibigay ng moisture sa face mo. So, that's why nag-glow yung face. Super effective niya. Yes, kasi yung mga pimple marks ko, yung pimples ko dito, tapos yung mga parang bumpy dito sa skin ko, sa face ko is hinihil niya. Yes, hindi naman siya agad-agad, but after 3 days, makikita mo talaga na naghihil siya. Yes, so natatanggal niya. Tapos yung dito ko, yung whiteheads, yung blackheads, hindi naman visible yung blackheads and whiteheads ko, but parang tinapakan niya. Yung serum is parang sinisikop talaga yung or kino-close niya yung pores ko. That's why hindi lumalabas yung whiteheads and blackheads ko. Pagkatapos nito is ito namang eye cream. Yes, eye cream. Pinapatuyo ko muna tong serum bago ko mag-apply nitong eye cream, guys, na Japan Sakura eye cream. To remove fine lines, nourish eyes, skin, reduce dark circles. So, meron din akong video niyan. Ito yung nasa loob niya. Super legit, super authentic, original talaga siya, guys. Kasi, ayan, merong verification or code. Meron ding, itong tawag na to, merong manufacturer, address, place of origin, guys. Ayan siya. Hindi lang nakita dyan sa video, but meron dito. Meron ding expiration date. Tapos, yung packaging niya talaga, makikita mo talaga na original, authentic siya. So, ito yung nasa loob niya, guys. Medyo baby pink yung color niya. Medyo watery siya na parang sticky, ganun. Pero pag iniligay mo siya sa dito, ito, i-apply mo kasi dito yung eye cream dito lang. Ito, dito. Ayan. As you can see, medyo, diba yung previous videos ko, guys, makikita mo talaga dito yung lines dito sa eye bags ko, ganun. Pero ngayon is, medyo nag-fade na siya. Pero meron pa din naman, ha. Hindi ko naman sinabing nag-fade talaga siya. As in, nag-fade. Ngayon is medyo nakukuhaan or parang unti-unti, ganun. Tapos, super dark yung eye bags ko dito, guys. Pero, dito, after 3 days using regularly, ayan, ito siya. Ayan, parang manipis na siya, ganun. Hindi ko naman sinabing agad-agad, guys. Ayan siya. So, how to use this one is, after skincare or take an appropriate amount of this cream, apply it to the skin evenly. No, scratch the skin, guys. Dito lang sa eye natin, sa eyes natin dito, sa ibaba, tapos dito, ganun. Yun ang way ko nung ina-apply ko siya. Yes. Tapos, rub your eyes gently with your fingertips until the cream is fully absorbed. I-massage mo lang kahit 1 minute or parang 30 seconds lang, guys. Nakaka-remove siya ng mga lines ganito. Ayan, dito. Ayan.
dito. Tapos yung eye bags talaga na nagbubuo ng parang sobrang taba dito, ganon. So, yun. Tapos dito, yung pag ngumiti tayo or parang ganon, pag ganon natin is merong mga lines, diba? So, nakaka-remove siya. But, use this regularly. Yes, after 1 month siguro, ilang weeks, makikita mo yung result. Pero yung sa akin, 3 days, itong serum is nagfi-feel yung mga dark spots or pimple marks ko. Tapos yung mga acne or like mga pimples lang yung pinakita ko sa inyo na pimples ko dito. Yes, nag-fade talaga siya after 3 days. Tapos pag ginamit mo siya regularly after 1 month, diba? So, makikita mo talaga na nag-i-improve yung skin mo. If you use this regularly, guys, mag-i-improve talaga yung dito yung eye bags mo. Nakakuha siya ng, ano tawag dito, yung mga lines, ganon. So, nag-hydrate or nag-nourish yung eyes skin mo dito. Yes. So, instead, super black yung skin, or yung dito, yung under eye mo, kung gagamitin mo siya 1 week, 2 weeks, 3 weeks, regular talaga, morning at evening, guys, makikita mo yung true or yung real result, guys. Huwag niyong gamitin, yung gagamitin mo lang siya, tapos after 1 day, kung hindi mo nakikita yung result, hindi ka nagagamit. So, next is itong, ayan siya, yung cream or like moisturizer, no? So, every morning at every night ko siyang ginamit after the eye cream. Yes. Ito yung nasa loob niya, guys. Ayan siya. Super dami siya. Sa sobrang liit nito, sobrang dami ang nasa loob. Yes. So, super sulit yung 196 mo kasi super madami. Tapos, I think para sa akin is aabot siya ng 1 month. Yeah, so bago ka mag-order ulit is naka 1 month ka ng skincare set nito. Yes, so yes, that's it. This Japan Sakura face cream is rich in Sakura active extracts and nicotinamide, ganon. Correct me if I'm wrong, guys. Nicotinamide ingredients fully moisture the skin and replenish nutrition, infuse energy into the skin, and enhance the skin elasticity. Mag-i-improve talaga yung skin mo dito sa cream na to. Tapos, it solves the skin problems like dull skin, fine lines, and skin aging. So, hindi, if you feel any, parang nangingitim yung skin mo, if nafe-feel mo yung pag-aging or nagtanda yung skin mo, guys, sa face, so, you can use this one. Super nice nitong gamitin, guys. Ang negative lang dito sa akin, itong product na to is super greasy niya. Parang malagkit na, parang hindi ka talaga pwedeng maiinitan or nagpapawis, ganon, kasi super greasy niya. If you want to have effect sa skin mo, so dapat nagpapahinga ka lang or hindi ka nagpapainit masyado, nagpapawis masyado, guys, kasi nagfi-fade siya or nadadala siya sa pawis mo. Yeah, so yun. Mabalik tayo dito. So next is from inside to outside, it improves the skin vitality and rejuvenate the radiance. So, I think, para sa akin yung binili ko ngayon, super sulit, guys. Sa 196 ko, super sulit niya kasi all in one. Yes, so, lahat to is parang meron silang mga pare-parihong ingredients, pare-parihong effect. Yeah, so nakakasulit ka talaga sa 196 instead of 336, guys. Yes, that's it. So, warning, meron ding warning dito. In case of sensitive skin, please perform as skin all
allergy test on the insink of the arm before use. If you are very sensitive skin, very sensitive talaga ha, ganon, use the product dito sa wrist mo, basta dito sa arm, ganon, dito sa leeg. Yan ang ginagawa ko palagi if mag-perform ako or like gagamit ako ng bagong products or hindi ako familiar, guys. So yun ang way ko para malaman kung sensitive ba ako dito sa product na to or hindi, o yun yung product sa face ko. Yes, so yun. Then, meron ding mga warnings dito like discontinue use if any allergies or discomfort occur, and keep out of reach of children, guys. Each product merong warning, merong paano gagamitin, meron ding mga meron talagang like expiration date, merong verification or QR code. Yeah, so hindi talaga siya nakaka-disappoint sa 196 mo kasi alam mo talagang legit, authentic, original siya. For me, super recommended siya. Yes, so yun. Sa paggamit nito is after cleansing the skin, take an appropriate amount of Sakura Essence cream center on cheeks and forehead, spread over face, slightly massage for absorption. If gusto mong mag-absorb yung product, guys, please massage mo, guys. I-massage mo ng kaunti yung product sa face mo. Kahit 30 minutes. 30 seconds, guys. Ganon. Yan ang products na nabili ko. All-in-one siya, guys. All-in-one siya, guys. So, kung gusto mong pumuti, kung gusto mong glowy skin or like glass skin, clear skin, mawala yung mga pimples, acne, rejuvenate or like mag-hydrate and moisturize your skin, try use this one, the Sakura's skincare set, guys. Kasi super sulit niya, hindi talaga nakaka-disappoint. So, yun. All in all, guys, I really recommend this product to everyone, to everybody, guys, na kung sino man nakakaalam nitong product na to, kung sino man nakakapanood nito, nakakapanood ng mga reviews or like sa mga ads or mga advertisements, guys, kasi super nice nitong gamitin, tapos super mura, super sulit at original. Paalala lang, guys, please check, guys, kung original or authentic talaga yung mga tinda nila na ganito, kasi yung binilhan ko nito or yung in-orderan ko nito na products, guys, is isang official shop talaga. So, maglalagay ako ng name ng shop dito sa description below or dito na lang. So, that's it for today, guys. I hope you'll enjoy. Tapos, kung gagamit kayo nito, please, para sa akin na review lang to. Hindi ko alam sa inyo kung gagana, kung e-effect. Kasi, not everyone have like fair skin or like pare-pareho tayo ng mga skin type, guys. Yeah, so please check your skin type or yung skin sensitivity nyo. Yes, so yun. That's it for today, guys, and thank you for watching. I hope you enjoyed, and don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be able to be updated sa mga videos ko. So, yun. So, don't forget to like my video, guys. Thank you so much.